Let's go! Hello guys, good morning. Dito na naman po tayo sa farm. Check natin yung mga bunga ng pakwan. Nagpapataba po kami ngayon ulit ng pampabunga. Yan na, ganda na. Nakikita mo yung mga masigla sila. Ito yung ano, meron ng bunga. Oops! Mahirap na humakbang. Ayan o. Ano siya? Yung bunga niya. Malaki na. Talaki pa yan. Sino ba yung kon dito? Meron dito yung maliit eh. Nakita ko kahapon. Tingnan natin kung gaano na siya kalaki. Ano? Siguro mga ganyan lang siya. Ang bilis niya lumaki. Ayan siya. Ganito yan. May nakita ulit akong bunga eh. Nakita mo, wala kang masyadong matatapakan dito. Mong ingatan yung pagtapak. Ano? Pa, laki na sila. Sa paligi na lihis para hindi niya kainin ng kuhol. Ayun o. Oh. Medyo malaki na sila pero wala pa rin. Yan yan yung magaganda. Yan o. Ito pa. Mas maganda. Oh. Ayan din. Ito pa, meron pa ulit oh. Ayan oh. Diba? Malaki pa yan. Nakita mo yung malaki yan, siguro mga ganito. Ganito kalaki. Kaya ganito kalaki yan. Ayun pa pala, meron pang isa pa. Ayun o.
Hi guys, good morning. I'm proud to tell you that our watermelon update and my teams are getting progress sa watermelon project po namin. Malalaki na po ang fruits ng watermelon, and it was almost 7 weeks na po ang aming watermelon project dyan. And thank you sa mga team namin dyan, kay Ramel at ang 4 na magigiting na farmers naming team dyan ay very dedicated sa kanilang trabaho at kanilang inaalagaan ang aming watermelon project dyan. Ayan po sila. Nagdidilig po sila at nagpe-fertilizer dyan. And sa 3 weeks po na darating ay baka mag-harvest na rin po kami. Katulad yan, malalaki na rin po. Nasa quarter size na po ng ine-expect na size ng watermelon. Sa pinaka 7 weeks po niya yan. And 3 weeks na lang po ay mag-aani na rin po tayo. We're getting a good harvest, hopefully, because my team are working so hard and they dedicate their time there, and I hoping that God will prosper us, bless us in every way. Thanks to the Lord above that this blessing is going to be fruitful for you and for us, for our team. And thank you kay Ramel sa kanyang walang sawang pagmo-monitor dyan sa aming farm. And maybe see you soon. At nawa ay alagaan ninyo ang ating watermelon project. So God bless to all, and God bless po. See you to my next update in our farm. Thank you, team, and God bless us all. Bye for now. Area 1. Ayun, sana yung bomba. Sana kalakas lagi. Malayo si Brehido.
si Brito. Hello, dito tayo ngayon sa watermelon natin sa area 1. Nagdidilig sila. Makmak. Andal yung ating bomba dun. Dulo. Ating watermelon ginigilig nila. Yan. Wow. Watermelon, malalaki na siya. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow the candle, blow the candle. 18. 18. Hindi pa nag-asa. Ano, wala. Game. Game na. Para tayo. Second silyo. Silyo? Silyo ka tayo. Ay, cake agad yung bumahan. Ito tayo. Gaso mo? Ma. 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 Dapat nga yung kasama ko yun. Ayaw ng manugang. Sabi, makikasama po kayo tayo. Kasama daw po kayo. Oh, kasama ka na doon. Kasama ka na doon. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday. Know my something's alive in a bright, just love day. Your love so